Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu rasulullah wa ala alihi wa sahbihi wa man tamasaka bisunati ilayimidin amabad. Ako po ay pumupuri, nagpapasalamat kay Allah subhanahu wa ta'ala sa lahat ng mga biyayang pinagkakaloob niya sa akin, sa ating lahat. Nawa ang pagpapala ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang huling propeta, kay Propeta Muhammad, sa kanyang mga pamilya, sa mga sahaba, at sa mga sumusunod at tumatak sa landas ng Islam hanggang sa huling araw. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, ang ngayon po, bilang pagsalubong o sa pagsapit ng Hajj, bigyan po natin ng pag-aaral ang tungkol sa ikasampung araw ng Dulhijjah. Ang ikasampung araw ng Dulhidya kung saan po ginaganap ang pag-aalay at ito po ay isang uh, gampanin, tungkulin ng mga Muslim kung bakit mayroong hats Ano po ang makapagbibigay ng kabutihan sa araw na ito, ang ikasampung araw ng Dulhidya? Ang kagandahan po nito sa ikasampung araw ng Dulihidya kung saan dito po ginaganap ang pagpapasalamat kay Allah subhanahu wa ta'ala na kung saan ang lahat ng mga Muslim ay nagkakaroon ng pagtitipon, pagsasama-sama upang isagawa ang kasiyahan na kung saan ang mga nagpapakahirap sa pagkahads. Habang sa pagkahads, ang mga nasa maka ay nag o nagbibigay ng isang tupa para katayin at iaalay kay Allah subhanahu ta'ala. Bakit nagkaroon ng ganitong pag-aalay? Kung atin pong ngaalamin, alamin, ang pag-aalay pong ito ay isinagawa ni Propeta Ibrahim alay salam, si Abraham at ang kanyang anak na si Ismail. Na kung saan, sa lugar po ng Musdalipa, kung saan naglalakad ang mag-ama hanggang makarating sila ng jamarat. Sa lugar na ito kung saan nagsimula maglakad ang mag-ama dahil nauna rito hiningi ng Allah subhanahu ta'ala kay Abraham na kung saan gusto ng Allah subhanahu ta'ala na ialay ni Ibrahim ang kanyang anak na si Ismail kung saan iaalay siya po ay kakatayin. Habang ang dalawa pong mag-amang ito ay naglalakad mula sa lugar ng Musdalipa, kung saan isinasagawa po ng mga nagahat sa unang yugto ng araw na yon, sa pagsapit po ng madaling araw pagkatapos po ng sala ng Fajer sa Musdalipa, na naglalakad po hanggang makarating sa Jamarat. So ang lugar pong ito na kung saan nilalakaran po ng dalawang mag-ama na si Prophet Ibrahim alay salam at si Ismail ay binabagtas nila hanggang sa kung saan ang pag-aalay pong ito ay hindi hinadlangan ni Ibrahim upang ialay ang kanyang anak. Na habang naglalakad sila, Tumaharang po sa daan na yon, doon sa lugar kung saan sa may paglagpas ng mina, kung saan nananatili ang mga nagahads at binabagtas po nila ang jamarat. Sa jamarat, mayroon pong tatlong lugar kung saan tinatawag po ang pinakamalaking jamarat ay jamarat al-kabir. Yung pinakamalaking jamarat kung saan nagahagis po ng bato, at doon po makikita yung may malaking haligi at may sahuran kung saan doon po ibinabato yung tangang-tangang bato. At yung pangalawa po, yung Jamarat al Alwasta, kung saan yun po yung middle, yung pinakagitna. No? At pagdating po rin sa pinaka pangatlo, yung pinakahuli, yung tinatawag na Jamarat Al-Sagair, yung pinakamaliit na lugar ng jamarat kung saan din po nagbabato ang mga tao pagkatapos ay nagsasagawa sila ng ano pang ibang pwedeng gawin sa paghahads. So, ito pong tatlong lugar na ito kung saan dito po inaharang ni Satan o ng demonyo ang dalawang mag-ama. Pinipigil po ni Satan na ialay ni Ibrahim ang kanyang anak ni si Ismail kay Allah subhanahu ta'ala. Bago po rito, kinausap muna ni Ibrahim alay salam ang kanyang anak na si Ismael at kung saan tinanong niya, O aking mahal na anak, hinihiling ng ating Panginoon ang Allah subhanahu ta'ala na ialay kita sa kanya na kung saan ikaw ay ipagkakalob kong ialay sa kanya para katayin. Ibig sabihin, yung katagang yon na narinig ni Ismael ay hindi rin po naging hadlang upang siya ay pumayag sa nais ng kanyang ama na siya ay ialay kay Allah subhanahu wa ta'ala. At sinagot ni Ismael ang kanyang ama ang sabi niya, O mahal kong ina, o mahal kong ama, kung ito po ang makabubuti sa kahilingan ng ating tagapaglikha, ang Allah subhanahu wa ta'ala, wag mo po siyang hadlangan at ialay mo po ako sa kanya. Kaya habang sila'y naglalakad mula doon sa malaking jamarat, hinarang sila ng saitan, ng demonyo, at sinabi niya, O Ibrahim, Abraham, Huwag mong ialay ang iyong anak na si Ismael. Napakabuti mong ama para siya ay ialay mo. Kawawa naman siya. Hindi ka ba nahabag? At bibigyan po natin ng uh, kasunod na paliwanag ang uh, pag-aalay nito at pagkatapos po uh, insha Allah at uh, bibigyan natin ng uh, kumpletong pagpapaliwanag mula dito po sa Jamarat Al Akbar. Jamarat Al Akbar o pinakamalaking jamarat sa mga nilandas ng dalawang mag-ama. Dosa kalokeran wa na Ala nabina Muhammad wa ala ali wa sahbihi asma'in amma ba'd. warahmatullahi wabarakatuh.